Sarap-sarap. Miss nyo ba ito? Birthday, ha? Happy birthday! May birthday! Hello guys! Good morning! For today's vlog ay Hello po. mag-prepare po tayo ng panghanda ni Miss Greta at ni Sir Juby. Siyempre yung ating mga boys doon ay busy rin po pagluluto ng minudo at saka ng tawag dito. Ayan. Adobo. At saka kilayin. Let's go guys! Samahan po natin yung ating mga, dalawin natin yung ating mga ano doon, mga busy-busyhan doon, mga senior. Sa likod. Let's go! Busy ang mga tita. Hello, Auntie Paseng. Good morning guys. Happy birthday kay Greta. Wow, ang lalaki ng karne. Ito yung ulo. Ito na guys yung ating bituka ng baboy. Ay, sarap. Sarap-sarap. Namiss nyo ba ito? Dito tayo guys sa mga The Boys. Dito tayo sa The Boys. Sa mga kadugyot. Always present ang kadugyot sa katayan ng baboy. Ano yan, doktor? Sa likod mo. Ano yung tinatago mo, dok? Sa likod mo, dok? Natago ko na nga. Ha? May dila kaya ng baboy dyan. Yan. Sarapan yan, kadugyot. Sarap magluto yan. Ilang kilo pala yung nakatay niyo, Kuya Ulan? Hindi na tinimbang. Len, paano daw malaman? Hintayin mo na eh. Yung binta. Wala po yung atay. Ito, lauya. Anong mga putahe nyo dyan, girls? Ito. Anong recipe nyo? Hindi, sa minudo lang. Ay, sa minudo. Ito, minudo lang. Ito, idagdag ko dito. Siyempre, ang ating cook ngayon, si Kuya Ulan. Hindi ko yan kaya, guys, pag yung maramihan. Maraming. Hindi ko kaya maghalo ng malalaking kawali. Idagdag ko pa to, Ate Joanne? Ano na? Anong luto yan, Kuya Ulan? Minudo. Ito ang minudo. Ay, ito ang minudo na. So, ayan guys, dahil lunch time na, kain muna kami. Ito ang aming dilagang baboy. Sinampalukan. Baboy. Boto-boto ng baboy. Yan. Kain muna guys. Habang nagluluto. Kain po tayo! Isa, magkain na! Manananghalian muna tayo guys. Mga pagod magluto. Okay, ano naman luto to, Kuya Ulan? Igado na naman. Igado. Wala ko tapos igado. Oh, ito na yung ating adobo. Sarap. Saka minudo. Kuchilyo ya! Kaya kuchilyo! Ano, Je? Nag-penroll ako guys. Penro. Ha? Saan? Penroll sa daycare. Balik ako, balik daycare. Para yun sa lumpia. Yes. Dalingding o dalingding? Pasyalan natin guys yung ginawa ni Papa na kulungan ng rabbit. Ay, pero mo ng filler mo? Oh, diba? Chichi, chuchu! Hello! Kamusta kayo? Ha? Buntis ka na ba? Hindi pa rin? Laki-laki na oh. Nung nabili namin to kay Mr. J, maliit ka pa lang.
Ito guys yung babae. Si Chichi. At si Chuchu. Parang buntis na siya. Ang laki ng tiyan. Yung mga ano ay, pero sa bipon ay ano. Sama ang panahon ngayon guys. Maulan. Gagawa tayo ng lumpia. Lumpiang Walang masarap. tayong lumpia. Lumpia. Ay, yung kanyang ano ay tuna. Yung luto namin. Nagawa ko na yan. Magawa na rin ni Bini. Masarapan na lang Ay, mas masarap. Aywan. Ano Jay? Ano Jay? Aywan lang. Hindi ko pantikman kay Kuya Bini. Gawa niyang lumpia eh. Makakalimutan mo Jay yung pangalan mo Jay. Pero yung Kate Joanne. Papalayasin mo na Talagang sa masabay. Subok na yun sa akin dyan. Oo, subok na yung Kate Joanne eh. Gamay na gamay ba naman? Palagi ba naman yung niluluto yan eh? Hindi na wawala. Hindi nawawala yan. Tuwing birthday. Paborito ko ng bayan. Hanap ng lahat. Ang pansit na yun sa ba? Hindi pasang. Pagod yarn. Tired yan. Buti na lang guys, madami kami. Kaya napabilis ang aming pagluluto. Na, Bagyo Wing. Parang mayroon pa doon. Kamusta ang bagong gupit? Sa gilid lang ang gupit. Sinabi ko sa barber, gusto ko niyo po yung pinya. Yan. Pinya. Bakit dito? Ano ka nagdala dito? Ha? Ako lang gagawa nito. Doon yan. Sabi namin guys, ipatry Pinya na. po! Pinya daw. Ah, gano'n yung tawag sa gupet, yung pinya. Hindi. Pero mukha kasing pinya kaya yun yung tawag. Hindi, pag nag-gel, ibang yung ano. Ay, oo, kasi yung buhok mo. Pili lang ka nag-gel. Sabi ko kakalbuhin na bagay, bagay naman na. Kailangan mo ng isang truck na gel. Kung araw-araw ka maglagay. Hindi mo lang ganyan. Kurang ganun na ulan. Mutot. Mutot. Ibiyot, iwan. Ay, sarap yan ah. Ano yung papang sisig? Ang sisig kate? Ba't sabi ni Papa pang sisig daw yung ginaprito? Ginaprito niya. Ano yun ah? Pwede naman yung iprito. Next time ko na lang siyang ilulagyan. Happy birthday! Thank you. Happy birthday! I'm 23 years old. Wow, ah, plus? Plus 2, 25. Pag nasa 30s ka na, hindi na namin tinatandaan yung mga edad-edad. Pag tinanong mo, Ano na ako, kala ko, ano pala. Kala ko magta-33 pa lang ako. Hala ko rin. Sabi ko, hala, kinakompute ko. Sabi ko, hala, bakit gaya mo? hindi mo kasi namamalayan yung ano. Kaya mo, edad lang yan. Di ba guys? Number lang yan. Number lang yan. Kalabaw lang ang tumatanda. Number. Di ba, Ante? Dito na naman yung tita namin, oh. Ano talaga? For sale! For sale namin, Ante, hindi tita. tumatanda. Si Auntie Bully. Mickey Mouse. For sale. Bingi. For sale yan guys. Kasi mo bili. And available. Sabi ni ano ni Gayem, amin mo ata Ante yo ilako yo. Kaasipay mo ata Ante yo ilako yo pay. Yeah, mahal namin yung tita namin na yan. Hindi namin yan binibenta. Nag-iisa lang. Pinamimigay lang. Pinamimigay. Joke lang. Nagbalot na tayo. Ayaw niya kasi si Uncle Kalabaw. Ay, Kabaw. Hindi ka pala rin tagbanan. Siksi ka ba? Si Kuya Only na lang. Kang Karude. Nag-bike na. Nag-bike, naka-scooter. Oo, kita namin makarami. Nagpabata na talaga. Hey guys, oh. Sarap yan. Wala pa luto yan. Bawal magsilipin na. Ganun lang hati mo yan. Bawal magsilipin na. Walang balutin mo. Balutin. Ayun oh. Ayun oh.
Wow, sarap na luto ni Papa Prito. Utot ng utot. Ilan yan? 4? Parang gusto kong kunin. Nag-uusap na sila guys kung paano nila itakas. Itakas sa akin. Paano itakas? Paano ibulsa? Itong lumpia. Sarap yun, oh. Ano yun, igado? Igado. Sarap niya. At isa pa, isang paw pala. Gusto din pang sampaw. Ayan, abala naman sila sa pag-iwan ng ano. Pang ano yan, guys? Sisig. Sisig. Ay, fishball daw. Fishball kita, ah. Ah, bus mo na. Si Chef Joey. Di pang ano yan eh. Ganun daw yung pag magaling mag-anak. Mga chef talaga ganyan daw, ganun. Amoy niya lang? Oo. Ganun daw yan. Pag... Wala mo na kung maamoy. Oo. Ibig sabihin, pag mabango, masarap na. Ah, oo. Pwede na, pwede na. Sa amoy pa lang. Meron kang ano? Nor? Pay, kunin mo kayo na, Pay. Chicken nor. Nandyan sa may kalan. Sarap. Paminta meron na yan. Lagyan na. Yan, paminta pa. Hala, ano niya mati magluto natin. Kaya ayoko nagluto na, ayoko nagluto may nagatingin eh. Bakit? Kaya ko lang ganito. Ay, oo. Di ba alam mo? Kulang pang piminto. Ito ganun. Paminta guys. Ito, last naman lang natin ginano ito. Saglit tayo doon. Wow! Ito na lang guys ang ating lumpia. Tuna lumpia. Lumpiang tuna. Sarap po. Wow! Nakakataka. Wow! Guys, baka may reject dyan guys. Meron. Ibiling ako kabantay. May reject Unahan mo pa ako Kuya Billy sa reject ha. Wow, sarap ng ating sisig. Siyempre, hindi mawawala ang sisig sa ating mga putahe guys. Oo. Si Doktor naman Si Dok naman Hoy, tayong sangka. Pasyalan mo si Lucas. Dito na kami guys sa cemetery. Si guys, si Mama tsaka si Ma'am Binsyang magkatabi lang. Wala ko nilagay nila sa loob. Wala tayong basahan. May dala sa atin. Ay, asa yung gulok mo, love? Hindi mo kay Papa. Tigtutin. Pumasok na ko. Itsura niya Tapon na. Ante, tingnan mo sa sinisunod mo tayo.
Dumi na oh. Gusto ko muna ibabaw kayo. Bago ko mabagay sa baba. Hindi naginit yung kamay mo. Wala man. Ay, kadami mong kasi. Ang gagay. Nalagay ko sa buka ko. Puntahan natin kita Anjing. Huwag mo ko igalag-galag. Wala mo nang sa akin tayo. Tubig siya no? Tuko. Tuko. Ay, tuko. Ayun, tuko. Ah, kalaki. Isa may hero. Much later. Panginoon po namin Diyos, banal at makapangyarihan ka po sa lahat. Salamat po ng marami, Ama, sa pamamalagi ng aming karapatan na manalangin po sa iyo. Amen. Narito po ang iyong mga anak. Galak na galak ang aming mga puso sapagkat ang isa sa lingkod mo ay ngayon nagdaraos ng kanyang kaarawan. Salamat po ng marami sa iyo. Basbasan mo po nawang kapatid na Gretchen. Ipagkaloob pa sa kanya ang kanyang mga pangarap. Ang magandang kinabukasan na gagamitin niya sa patuloy na pagtupad ng kanyang tungkulin at sa mga paglilingkod sa iyo. Ano pa man din ang kanyang kahilingan, Ama, lalo't kaarawan naman po ng aming mahal na kapatid, ipagkaloob mo po nawa sa kanya. Nawa, patuloy pa siyang basbasan, bigyan ng magandang kalusugan at ng matibay na pananampalataya sa patuloy na paglilingkod sa iyo. Naghanda sila ng mga biyaya, nawa po maging kalakasan ng iyong mga anak at lagi mo kaming iuugnay sa pamamahala. Ang lahat ay magalang naming hinihiling sa ngalan ng amin pong Panginoong Jesucristo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Birthday, ha? happy birthday. Ano pinayak niyo may birthday? Birthday to you. Pinayak niyo naman yung may birthday. Candle! Oh, kain na po. Kain na na. Birthday? Birthday kagad? Tara. Ako, sige po. Oh, sabay-sabay na. Sinong nagluto? Ako, Uncle. Lahat Ikaw? yan. Ako lahat. Walang nagtulong sa akin, Uncle. Pasado yan. Maniwala ka Manong, ako baga nagluto. Maniwala ka. Mabablog ka pa niya. Isang shoutout nga, Uncle. Ha? Isang shoutout na. Yan sa kanila ka na. Ay, at tayo ay... Wow, diet ka, Uncle. Ay, naku na ba tayo? Grabe naman. Tapos ko na magmerinda nung magmerinda ko nung duman sila. Diet. Ayun si Pechay ni Bebe. Andito guys si Pechay ni Bebe. Bagong hugas, bagong pitas. Maraming natawa doon sa sigaw ni Kuya Billy. Ano masasabi ba doon Ate Be? Magaling? Ayan, sandukan nyo. Kaya akong plato ah. Kaya ako na, kinagapahan na ako ngayon. Na! Paaw-lam aw. Sino yan ha?
you. Ikaw, wala pang ulam yan eh. Happy birthday ka mo ah. Ah, ikaw basa. Happy birthday, Tita Chen. Happy birthday, Tita Chen. Paano yung pagkain niya ron? Happy birthday po, Tita Chen. Yun, si Tita Gretchen. Dito kami guys na ganda sa Makataba. Sa bahay niya ate. Hello. Si Chef Oye. Ano yan, Jer? Tatlo yung anak ko guys. Puro lalaki. Taga-sandok daw. O, akin na. Chicken yan to. Oo. Tadi. Hi guys. Ikaw bunso. Happy birthday. Sarap? Doon hindi mo naman nakakabos yan. Puro inapoy kang ka. Gusto mata ah. Daming karne. Bawal daw ang hindi bata. Paano ba yan guys? Bawal daw ang hindi bata. Ops, bago ang lahat, ako muna ang titikim. Kung masarap. Hindi ako. Ito yung sa'yo. Bawal sa'yo lalaki yung tiyan mo. Siyempre birthday mo, sa'yo yung ano, yung may cherry. Kaya ako mauna kasi ano. Ay, siya muna daw. Nakikiusap si Doc. Si Doc muna. Matuya. Daw, kailan ulit tayo mag-harvest ng mais? Pakita mo Ay, yung matagal ating pa ice yun. Kailan bawal yan? Buko salad. Ayan, napakasarap na ice cream from Ismael Ice Cream. Thank you so much. Tatlong ka. Bilang to ha? Ang sarap niya. Meron kasi Kuya. Tuya. Yan. Kasarap oh. bigyan mo sila ka ano doon. Ate, ano po, Florence? Wala, saglit din eh. Madik maka... Dami mo yung akin pa rin ako babalik akin. Madami to lahat. Bata. Bata daw. Tinan niya sa. Lagyan mo to sila ka. Dali lang. Oh, yung pila din sa likod. Hindi to sa Oh, pila din sa likod, Ken. Sa bata pa lang. Pila din sa likod. Basta pag pila ka sa likod, bigyan ka mamaya. Lawan sa atin. Bigyan mo kay Jino. Bigyan mo rin kay Tim. Kaya ah. Pila ka. Dali lang. Tapusin ko. Sayang. Diba? Gusto nila daw. Linis naman niya. Try kay Martina. Teka, at kay Marikit nga saglit. Halay! Alay, walang pangit. Parsal sarap. Tama na yan. Bata! Pangbata lang. Bata kayo mga kadugyot? Ha? Bata kayo mga kadugyot? Oh, yung sasayaw daw, ano? Unang bibigyan. Yung sasayaw, unang bibigyan. Uncle! Sayaw daw muna. Dito kayo Ken sa likod ko. Kasi ay pag... Oy, Sino ka bata? oy, senior. Senyor. Oy, senior mauna. Senior mauna. Ay, madinsa. Ay, madinsa. Yan ang ating mga scholar. Galing silang school, kaya ngayon lang sila nakakain. Naka-video si Uncle ah. Yan o. Kain lang ng kain, Uncle. Yan, nakauwi na yung ibang bisita, guys. Yun guys, meron tayong pa-surprise kay Miss Greta. Yay! Thank you po sa nag-sponsor kay Greta. Greta! Surprise pa ba yun? Halika, Greta. Yes! Oh. Yay! Wow! Sana all! Oh, ikaw na nga. Ang sombrero niya na. Ang ganda yung sobre. Oh, game na. Game ka na ba, Greta? Are you ready? Siyempre, guys. May pa-birthday din. May pa-birthday, Sister Gayam Aloha. Thank you so much. Yay! Worth 10,000 pesos. And syempre po. And syempre, guys. Mayroon din po kay Sir Anonymous subscriber. Yay! Thank you, sir. Thank you po. At syempre. Meron din po si Mami Dragon. Thank you so much, Gayam. Ay, bigyan mo lang kay Papa. Kay Papa na. Hindi kay Papa to. Pero ako muna magawa. Baka ibili niya ng ano. At syempre. Meron pang isa. Wow. Wow, nakagita. Meron pang isa. May isa pa tayong pa-surprise.
surprise kay Greta. Iabot mo na lang kay Papa yung kay Mama. Bigyan natin kay Papa. Sandali, Huwag yan. Baka Saan ba yung malikit. kay Papa? Kay Mama. Sama sa'yo. Mami Dragon. Thank you so much po. Yan, kahit ko na Thank you si po. Mama. Kay Sir Hindi niya Gayam. po nakalimutan. Kay Sir Gayam. Thank you po, Mr. Gayam. At syempre, meron pang isa malupit na malupit. Kanino kaya to? Nandararan! May pahabol dyan si Pastor! Thank you so much! Another 10,000! Sana all! Malayo pang December! Buti sana kung December 1, katapusan ka na ba? Wala kang December 1! Wala December 1! Asawa mo! O meron din pahabol kay Kuya Ulan. Yay! Mayroon din si Kuya Ulan. Dahil birthday po niya nung August, binigyan din po siya ni Sir Gayam Aloha. Thank you so much, my friend! Thank you po! Sir Gayam! Ingat po kayo dyan. Sana marami pa kayong matulungan. Ito abot na lang po natin kay Kuya Ulan dahil umalis na po siya, pumunta na po ng farm. Bukas po ay abot po namin. Thank you so much. Thank you po! Yay! Ang happy nila! Ang happy ko. Happy. Ang happy. Tignan mo naman, no? Kinuha na ka na! Ay, andyan! Pag awak ni nanay, maubos agad. Ano, di ba, ano masasabi mo, ante? Maraming salamat. Bilangin mo, ante, kung ilan yan. Ilabas mo na. Binawasan lang dyan. Baka pinawasan na yan, oh. Wow! Ang dami! 3, 4, 5, 6, 7, 8, bilang kasi ako. 10,000! Ingit ka? Tapos na yan Tapos na ako eh. So yun guys, gusto ko lang mag-thank you sa pa-surprise ni Sir Gayem Aloha at ni Sir Anonymous subscriber. Thank you so much po. Hindi lang po para sa akin, pati sa mga kasamahan po namin sa buong Team DFL na lagi po kayo nakasupport sa team. Thank you so much po. Sana pagpalain pa po kayo. Thank you rin po sa mga walang sawang sumusuporta sa Team DFL na hindi nag-skip ng ads, sa lahat ng mga subscribers po namin. More support. Thank you so much po. Syempre gusto ko rin mag-thank you kay Sir Joe. Sir sa pag-effort niya na makarating dito sa sa baryo namin, sa probinsya. Nakita niyo na rin siya sa sa mga episode ni Aiza. Ay, andyan, may pakwan ka na. Ingit ka, Je. Ingit na naman si Gigi. Sa mga nagtatanong, Ito na. Ito na talaga. This is it. si Gigi tagasabi. Tama ang inyong marites. Yan ulit. Yan sa mga nagme-message, nagko-comment, kung sino daw siya. Siya po yung siya po si May Mr. Siya na po ang nagpapatigaw ng puso. Mr. Right. Yan na po si Siya na po si Mr. Right. Ayan, mag-hi ka naman sa aming vlog. Wow. Okay. Okay, sana all. Sana all na lang. Sana all. Balitayin mo na si Wayne. Sana all. Huwag ka na mag-sana all kasi meron ka. Nakikisana all din. Ikaw ang kinmarsay. Ano masasabi mo? Dali pa na interview kita. Anong masasabi mo sa sa bigay kay Auntie Paseng? Maraming po salamat po ang binigyan niyo sa asawa ko at siya lang mahirap. Salamat, Sir Gayam. Salamat, Sir Gayon. Yeah.